Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Chinese national sa Baguio City na hulihan ng 4 na bilyong piso ng pinaghihinalaang shabu. Mga namamanata sa San Fernando, Pampanga tuwing Semana Santa naghahanda na. Mga kababaihan umaarangkada sa industriya ng pagmimina. Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera muling binigyang pugay. At makulay na pagdiriwang ng Ikistikandon sa Ilocos Sur, si Lipi. Bagamanang Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Para sa mas pag-unlad ng Pangasinan, isang one-stop agency shop at international airport ang planong itayo sa Lingayen. Narito ang report. International Airport sa Lingayen, Pangasinan. Ito ang isa sa mga balak maisakatuparan ngayon ni Pangasinan 2nd District Representative Mark Cuangco. Nandito po tayo sa CAAP at DOTR, the Department of Transport, sa opisina ni Secretary Galvez dahil gusto naming pag-usapan ng mga nakilala kong Koreano na handang mamuhunan sa isang bagong international airport sa Lingayen. Malaking progreso raw ang hatid nito hindi lang sa nasasakupang distrito kundi sa buong Pangasinan. Para maalis na po yung lumang airport sa Lingayen at malipat doon sa boundary ng San Carlos at Lingayen para hindi na makaistorbo doon sa Kapitolyo. Para naman hindi maabala at mahirapan pa sa pagkukommute ang mga residenteng kailangan magsagawa ng transaksyon sa mga opisina ng pamahalaan, target ni Governor Ramon Monmongico III na magtayo ng isang gusali kung saan magsasama-sama na ang mga opisina ng mga ahensya. Why don't we build a corporate center for the Capitol? Within the Capitol complex, it will be a high-rise, andun na po lahat ng opisina ng probinsya, and we can accommodate more national agencies and offices para maging one-stop shop. Diba? Okay po yun? Hindi ipaparenta bagkus libre ang pag-uopisina nila rito. Ang gusto po natin, yung PEDIPO, andun na po ang SEC o ang Securities and Exchange Commission. Andun na rin ang BIR. Inimbita ko po sila. Andun na rin ang Pag-ibig, SSS, para lahat ng kailangan para magsimula ng negosyo, andun na rin po. Bukod sa mga ito ay magtatayo rin ng public amphitheater sa Lingayen kung saan libreng gumamit ang lahat para maipakita ang talento at kultura ng Pangasinan. Ilan lamang daw ang mga ito sa mga kasama sa development plan para sa Pangasinan sa ilalim ng Administrasyong Gico. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Patuloy naman ang pagtupad ng Regional Anti-Cybercrime Unit sa kanilang mandato na resolbahin ang mga panluloko online. Kamakailan lang, sila ay binigyang parangal. Magbabalita Charles Limon. Sa paglago ng online industry sa Cordillera ay pagdami naman ng mga krimen gamit ang mga ito.
Kaya kasangga ng mga biktima sa mga ganitong krimen ang Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera. Since na nag-start ang Anti-Cybercrime Unit dito noong September 1, 2017, naitala na ng mga kaso, simula nun is 615. Yes. So, dumarami pa rin hanggang ngayon. Nung nag-umpisa ito, ang mga kaso lang natin, ang pinakamataas nila is 5, 7, ganun lang. Siguro hindi pa aware yung mga ibang tao. Matapos ang 6 na taon mula ng maitatag, patuloy pa ang kanilang pagpapalakas at pagpapalawak ng kanilang mga serbisyo sa publiko. Dahil alam naman natin ng Cordillera, yung mga province niya malalayo, at ngayon nag-uumpisa pa lang tayong mag-put up or mag-establish ng cyber response team dun sa mga iba't ibang probinsya. Sa ngayon, meron na tayo dito sa Ifugao. And susunod itong Kalinga. And sunod-sunod na yung ating PPO na meron na tayong field unit ng cybercrime. For having been adjudged as the Regional Anti-Cybercrime Unit of the Year for Category C, plaque of merit is presented to Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera. Dahil sa mga aksyong ito, binigyang pagkilala muli ang kanilang unit sa founding anniversary ng Anti-Cybercrime Group ng PNP. Ito'y dahil sa pagkakahirang nila bilang Regional Anti-Cybercrime Unit of the Year sa loob ng magkakasunod na 3 taon. Recognition of its outstanding contribution, service, and dedication, and has been awarded for 3 consecutive years as Regional Anti-Cybercrime Unit of the Year. Kaya kami tuwang-tuwa din doon sa binibigay din nilang tiwala sa amin na yung kanilang mga kaso at complaint ay naibibigay sa amin. Yun ay napakalaking parang achievement na yung tiwala nila para sa amin na kami ang ahawak ng kanilang kaso. Maliban sa mga online scams, katuwang din sila ng mga kabarong pulis sa paglutas ng mga kasong kinakailangan ang kanilang kaalaman. Meron din tayong dito, yun yung tinatawag na Celebrite, na kung saan yung meron tayong machine na Celebrite na kung saan yung cellphone na pwede nating i-examine. Then cybersecurity, yan din ang tinitignan natin. Siyempre, ang mga security ng bawat isa. Then, cyber patrolling, yan ang, kung may ang ating mga kapulisan, may beat patrol, may foot patrol. So, ang cybercrime, meron siyang patrolling din through cyber, through online. Hanga naman dito ang Baguio City Police Office. In fact, sila na yung unit na napapanahon ngayon because we have, sa city alone is we have a lot of cyber crimes that are already victimizing our citizenry. At for your information, meron na tayong augment na 7 personnel who are currently undergoing training sa mga BCPO personnel na dinitel natin sa Regional Anti-Cybercrime Unit para sila na yung mag-cater yung mga walk-in complainants natin na victim ng cybercrime. Tiniyak naman ng RACO Cordillera na handa silang tumulong sa lahat ng biktima ng scams, gaano man kaliit o kalaki ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa nalalapit na Semana Santa, naghahanda na ang mga sasali sa penitensya o pagpapapako sa krus sa San Fernando, Pampanga. Magbabalita Jose Robert Inventor. Higit 3 taon nang nakalilipas nang huling magpapako sa krus ang ngayon 62 anyos na si Ruben. Katunayan, 33 beses na itong nagpapako sa krus mula pa taong 1986. 1986 po, nung nag-umpisa ako. Hanggang anahinto lang nung pandemic na, 2019 ba yan? Hanggang sa ito, medyo nakakaluwang-luwang na yung bansa natin, kaya tutuloy na namin yung mga mahal na araw namin dito sa Pampanga. Ilang araw bago ang Semana Santa, handa na mga pakong gagamitin niya na nakababad sa alkohol at kasuotan para sa maleldo o ang tradisyonal na pagpapapako sa krus sa San Fernando, Pampanga. Sa akin, yung katawan ko, okay na. Dahil mag-a-adjust pa tayo ng konti para bumaba. Ay, yung mga
susuotin ko, 100% na yun. Yung mga pako naman, sa Biyernes Santo, hahasain pa yun. Para safe talaga. Pero dahil sa edad, binawasan niya ang bigat ng papasanin sa krus na nooy 37 kilo. Sa aking pong katawan, mula nung pagka-pandemya, medyo tumaba tayo. No? Yung krus na pinapasan natin, 37 kilos, ilang metro lang, mabigat na sa akin. Kaya binawasan yung timbang niya, gumawa ko ng bago. Bukod kay Tatay Ruben, inaasahan rin ang pagdagsa ng mga nagpapadugo o mga nagpepenitensya sa lungsod. Handa naman dito ang City Disaster Risk Reduction and Management. Prior to the event, ang ating City Health Office will be doing medical examinations doon po sa mga participants na yon, no? And then in fact, the City Health Office is willing to provide vaccines for doon sa mga yun, magpapapako, to include na rin yung mga flagellants o yung mga sa Kapampangan ang tawag namin is magdarame o yung nagpapadugo. Sa ngayon, nakalatag na ang Emergency at Incident Management Team ng lungsod upang matiyak ang ligtas at mapayapang Maleldo 2023. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, isang Chinese national na hulihan ng 4 na bilyong halaga ng hinihinalang shabu sa Baguio City. Yan at iba pang mga balita, abangan! Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Puno ng essential vitamins, probiotics, calcium at electrolytes. Kikita ka, garantisado at sigurado ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Sa bisa ng isinagawang search warrant na kubkob ng mga otoridad sa Baguio City, ang isang bahay na naglalaman ng aabot sa 4 na bilyong pisong halaga ng hinihinalang shabu. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Higit 575 kilo ng pinaghihinalaang shabu. Ito ang nasamsam ng mga otoridad sa isinagawa nilang search warrant sa kwarto ng isang Chinese national na nangungupahan sa isang bahay sa Purok 4, Barangay Irisan, Baguio City. Dahil ito'y naka-imbak dito, hindi naman to for distribution only for Cordillera, for Baguio. Hindi po ganun to. Ito'y i-distribute nila malamang ito sa iba-ibang lugar po ito. So kaya yung nangyayari dito ay apektado po ang buong bansa rito. Nagkakalagang mga ito ng higit 4 na bilyong piso. Ang mga droga umano ay isinilid sa packaging ng tsaa. Una itong nakarating sa kaalaman ng Philippine Drug Enforcement Agency at ng National Capital Region Police Office. Dahil sa intelligence gathering at sa tulong ng NBI, PNP Cordillera at PIDEA Cordillera, natunton ang mga kontrabando sa lugar.
Personal na binisita ni DILG Secretary Benjamin Benher Abalos Jr. ang pag-imbentaryo ng mga ito. Tinitignan ng mga otoridad kung ang bahay ay imbakan para sa distribusyon ng nasabing kontrabando. Well, we cannot really tell, no? It's part of the investigation, pero baka nagkakaroon sila mga strategic locations for certain area, no? These are one of the angles na tinitingnan namin, no? Hindi natin masabi dahil ba malapit dito yung gawaan, malapit dito kung saan binabaksak, no? Maraming anggulo yan eh. Pinuri ng kalihim ang pagtutulungan ng PNP, PDEA at NBI sa matagumpay na operasyon. Alinsunod rin daw ito sa direktiba ng whole-of-nation approach ng Administrasyong Marcos at ng DILG sa giyera kontra droga. This is the war on drugs. Magkano halaga nito? 4 na bilyon? Maski bigyan ko 100 million para tumahimik ka kung pulis ka eh. Iba dyan, pipikit na lang eh. Pero tong mga taong ito, hindi mo pwedeng bilhin ito. At hindi lang sila madadala rito sa pera, may dibdib ito. At higit sa lahat, yung good operational police work, investigative, no? Yun ang mga kalidad ng mga taong ito. Kaya I really salute all of them. Isa sa mga bilin ng ating presidente to check on the supply reduction and to arrest yung top tier or top level traffickers, di ba? So this is one accomplishment towards that end. So tutusin mo yung bulk na ito, malaking masasave natin sa mga gumagamit, di ba? Kasi nahuli na nga natin. Nag-iwan naman ng mensahe si Secretary Abalos. So this is cleansing. Mga kababayan, hindi biro itong ginagawa. Ang tawag rito ay supply reduction. Ang ibig sabihin po nito, yung mga droga ay binabawasan natin. Kaya binubuwis ng PDEA, binubuwis ng pulis, ng NBI, ang kanilang buhay para manghuli. Sana naman makisama tayo rito, mga kabataan, lalong-lalo na. Ito naman ang demand reduction. Huwag na tayong magdroga. Masisira lang ulo nyo dyan. Ang kinabukasan nyo. Ito pa lang ang pinakamalaking nasabat na volume ng shabu sa buong Cordillera. Ang nasabing search warrant ay pinahintulutan ni Executive Judge Honorable Rufus Gayo Malecdan Jr. ng Regional Trial Court ng Baguio City. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Madalas mang mga kalalakihan ang nakikita sa industriya ng minahan, ngayon umaarangkada na rin ang mga kababaihan. Narito ang report. What a man can do, a woman can do too. Yan ang motto ng mga kababaihang nagtatrabaho ngayon sa mga minahan sa Cordillera. Katunayan, sa 6 na operating mines at 2 mining and metals company sa rehiyon, ilan sa mga nasa mataas na posisyon ay mga babae. 28 kami na freshmen, 4 lang ang lalaki. Tapos lahat kami mga babae. And yung mga babaeng yun, nasa mga mining industries din, nasa ibang mining companies din. So I've been there with the company for almost 24 years. So even before I joined PHILEX, there were already women employees, even in management position. So we could see there that PHILEX supports, although it's male dominated in a sense, but PHILEX has been open to women who are technically and equally competent with other male counterparts. Sa pag-usbong ng mga makabagong teknolohiya sa industriya, nabigyan ng oportunidad ang mga kababaihan. Harnessing the power of digital innovation and technology to transform the lives of women in the rural areas is an idea whose time has come. Never before has we experienced such dynamic change and technologies, economies, and societies as it is today. Because of these technologies and innovation, it gave us equal opportunity to work on the operations. Operation naman kami. So, sa mine planning po, nakatulong yung technology to express ourselves. Actually, sa mine planning po sa ISRI is all
female po kami, 4 po kami doon. Bagamat mga babae, malaya raw nilang naipapakita ang kanilang mga kakayahan pagdating sa industriya. It's not because you're a woman, but because of your position. Nasa pagbibigay mo yan ng instruction because of your authority. Pero pag ayaw pa rin sumunod, lalo na mga lalaki, ay talaga magtatantalak ako. Protektado pa rin naman sila ng mga batas gaya ng anti-bastos law na mahigpit na minomonitor ng mga gender and development officers. Katunayan, ayon sa legal officer ng Mining and Geosciences Bureau, wala pang naitatalang kaso ng pang-aabuso sa mga kababaihan sa industriya. Ngayong Women's Month, kanilang kinilala ang kanilang mga parte sa mga programang hatid ng mga minahang kinabibilangan gaya ng mga libreng edukasyon lalo na para sa mga kababaihan. Mabuhay ang Cordillera Minera! Randy Guzman para sa Luzon Headlines. So, cyber libel. Meron isang overseas worker na pinauwi ng OWA sa Pilipinas nung nagkaroon tayo ng COVID-19 pandemic. At siya po ay taga Tacloban. And nung umuwi siya sa Tacloban, he was promised by the local government unit, then headed by Mayor Richard Gomez, at congressman na siya, at sabi nila dadalhin siya from Tacloban City to Ormoc City. Unfortunately, hindi nakarating yung promise ni Mayor Gomez na susunduin siya sa Tacloban on the way to Ormoc. So instead of complaining to the LGU or even to the DOH or even to the national government, ang ginawa nitong overseas worker, nag-post sa Facebook. And sabi niya sa Facebook, walang kwenta yung mayor ng Ormoc City. At aside from sinabi niya yung circumstances kung bakit walang kwenta yung ating mayor ng Ormoc, sinabi pa niya yung mga ibang unnecessary comments and attacks against the person of the mayor of Ormoc City. And because of this, ang sabi ng ating korte dito tama lang na sabihin mo sa Facebook na incompetent yung mayor ng local government unit because of his failure to keep up with his promise to transport you from Tacloban to Ormoc. Pero yung sinabi mo na parang palibhasa lalaki lang ang role ng mayor na ito na puro arte at kung ano-ano pa ang sinabi niya sa social media, mali na yon. And this, sabi nila, imputes malice on the part of the OFW. And because said malice is considered as imputing defamatory statements, itong OFW ay kinonvict ng korte for violation of the cybercrime law. In other words, when we post sa social media, we should stick to the facts. And huwag nang mag-impute na artista naman ito, wala namang alam, or para lang siyang nagsushooting ng kanyang palibhasa lalaki show. These are unnecessary comments which will impute malice, which will result to cybercrime violation. Susunod, makulay na pagdiriwang ng Ikis-Tikandon sa Ilocos Sur, silipin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, darat atin ang itrahay.
sisi promise sa milky ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Atin namang silipin ang mga kaganapan sa Ikis-Tikandon 2023 ng Ilocos Sur. Magbabalik sa report, Jose Robert Inventor. Tabako ang isa sa mga pangunahing produkto ng lungsod ng Candon, Ilocos Sur. Kaya upang mapagyaman pa ang industriyang ito, ibinida ng higit sa 70 tobacco farmers ang kanilang mga aning dahon ng tabako sa Longest Blue Cured Virginia Tobacco Leaf Contest. Parte ito ng pagdiriwang ng 125th Ikis-Tikandon at 22nd Cityhood Anniversary. Pero bukod sa tabako, ibinida rin ng ilang kababaihan sa lungsod ang talento sa pagluluto ng mga kakanin gamit ang malagkit na bigas. Sapin-sapin, binagkal at bibingka ang ilan sa kanilang inihanda. Pinagsaluhan naman ito ng mga dumalo. Nagpasiklaban din ng mga kababaihan sa beach volleyball competition sa kanilang aktibidad na Beach Day. Ibinida rin ng ilang residente ang kanilang galing sa paggawa ng sand sculpture. Pero highlight ng nasabing aktibidad ang bangka fluvial competition. Bawat bangka dinisenyuhan gamit ang iba't ibang indigenous materials na nilahukan ng iba't ibang barangay sa lungsod. Mensahe ng aktibidad ang pangangalaga sa karagatan na isa sa mga likas na yaman ng Candon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.